88.1 Radyo Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay! Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay! Good morning, good morning, good morning. Alas 8:30 hanggang alas 9 na kabuwasan na Lunes hanggang Biyernes o MWF. Lunes, Miyerkules sa Biyernes. Kaya programa na PAM Sabinmalay. Siyempre, kaulob kanta ba yo? Paborito yo, amigo yo, RJ Biray Jimenez at your service always. Tana sa Yaos Kaheda da Balay na Binmalay, Sir Leon Elorde Castro. Good morning, Sir Leon. Good morning, partner Angie. Lalo sa listeners na sa block section na programa tan PMA, Jan Binmalay. Sa plano kay Tartaya, aray tartariwan balita, tanturay nagagawad Binmalay at ulit transparency. Salamat at saray amin, tanunan tayo ng tayo galang sa Diyos ng Katagyan. Lapo namin nagawan tayo at malapod siya to. We are nothing without Lord, kaso na igalang tayo, tan, may salamat tayo at Diyos sa katawan. Lalo sa amin na listeners tayo, God bless at sa namin. Yes, Nathan, agaw na Lunes, kapaborito, partner Sir Leon at gawas o flag racing ceremony yun natin. Dito na da Bali na Binmalay. Ang turay announcement, partner Leon. Sa Yellow Mayor, sa may maong yung panagserbisyo, na gawon tayo sa kanusugan, iwasan sa korupsyon ng Binmalay. Dan amin nagawon tayo, mabaraya, uno na, so saya paigalan tayo Diyos, ano na mandasal tayo, dan kasumpal to, tabi salamat tayo sa aray nagaw-agaw. Pininintrobat ka rin job order, amin, empleyado yan, indan sa kortesiya, dan gana pun tayo sa tuman, sa kanusugan, ya dapat, iserbisyo tayo at sa ikon balay. Si Baba Trenay, bayan muna bago sarili. Unahin sa balay. At amin niya pa nagserbisyo, partner RJ. Tasay Binmalay natin, partner Leon, at singa imatagay so nakokolektan na income, tax, kanya naglapang kalawan ya imagwat hanggang kumalabin sa kay more than 1 billion la mo. So say asset na Binmalay kapatner Leon. On partner RG, ang tama ay marakap yan natin so saya plano ko sa estasyon tayo, block section tayo. By next week, per department, so interview mo pa ng tanda ng tigagawan na saray every departamento at balay na Binmalay. Di talitsab, dakla to. Sa Chief of Police, sa Fire, sa amin na hepe, na every section at sa balay, na interview rata na tipot nila, noong balay, no si pare man tipot, at sa different section head and chief of head na intiron munisipyo partner RJ. So, Kian, magmaliwa parang, at sumbungan na rin, di ba? Kung may mga concern sila, for every department pwedeng i-accommodate, di ba, Leon, Sir Leon? On partner RG, ang tama, labi ko balita wala rin si masabing bisita tayo dyan, yara may youth with a mission of different countries, katuray bisita mi sa Kamposan, sigarasyo yung nagnalig si hospitality ng mayor, tapos araya ulibod at Binmalay, piano, maiter, na may
are the words of the Lord. Oho. And preach sila in every schools and other barangay, wadyara Singara United Nation dahil sila po'y maraming iba't ibang bansa ang nandito ngayon sa bayan ng Binmalay. Sa imbitasyon ng ating butihing mayura ng Binmalay, Mayura, Madam Ann Merera. So maglilibot sila ngayon sa mga iba't ibang schools. Yes, Partner Angie. At, At gusto ko ipadating na sa ating mga senior citizen, Partner Jerry, ay Partner Angie, siguro baka matutuloy ang synchronized election ng lahat ng PISCAP, ang lahat ng BASCA President sa bawat barangay sa ating bayan ng Binmalay, Partner Angie. so, ano yun? Mga asosasyon ng iba't ibang senior citizen sa iba't ibang barangay, ganun yun. Tapos after the election sa iba't ibang barangay, mag-elect din ang Binmalay at after the Binmalay, mag-elect sila ng provincial president ng PISCAP, Partner Angie. Okay. So, kumusta naman ang mga aktibidad na ito? Very active yan sa Binmalay, partner. Very active, Partner Jerry. Siyempre, bibigyan natin ng pansin kung ano pang kailangan nila. At siyempre, gagawin natin lahat. Kaya ako po nagbigay ng isang memorandum sa ating mga presidente na lahat ng mga miyembro sumulat kung ano yung kailangan gawin natin sa ating mga senior, kung ano man kailangan dapat gawin mauna, kung ano man ang dapat gawin na gagawin ko. Kasi sinabi ko sa kanila, hindi ako naman perfectong leader, kundi may mga kakulangan pa ako. Kaya sa kanilang comment, pwede tayong ayusin at lalong gaganda ang ating serbisyo sa lahat ng senior citizen. Yan ang kagandahan dyan na like you, like the mayor, handang pakinggan kung ano man yung mga suhestyon ng inyong mga kababayan. Kaya inumpisan ko nang umiikot sa lahat ng mga meeting ng ating mga senior citizen para ipaabot sa kanila yung mga nagawa natin, yung gagawin natin, at kung anong magandang plano. At itong plano po ay hindi pwedeng mangyari, ito yung magmumula sa akin, kundi magmumula sa kanila dahil iba't ibang mga senior ay may mga problema yan, at dapat tingnan natin kung ano common na problema ng senior para doon natin yung ating serbisyo para maibigay natin yung tamang serbisyo sa ating mga senior citizen. Alam mo kasi, if you're a leader, dapat you're open to criticismo, lahat open ka sa comment para, alam mo, hindi pwede yung authoritarian, Partner Jerry. Dapat ikaw ang unang susunod sa mga gusto ng ating mga senior citizen, Partner. Yun ang mabuting leader, handang makinig. Kasi pagka ang ginagawa mo puro na lang ganggan, hindi ka marunong makinig, hindi ka leader. Bus ka, 'di ba? Ganun 'yon? Oo, Jerry. Oo. So, Andy, may isa tayong dapat itakal. Alam mo, itong mga ating mga basher, yung mga tungkol diyan sa Baywalk, yung ginawa natin diyan na sinasabi hanggang ngayon ay medyo nagdidebatihan ang ating ang ating mga kababayan tungkol diyan dahil dapat isipin nila yung mga nagbabasher. Yan po ay aming nadatnan na nung umupo ang ating butihing mayor. Hindi po ang munisipyo ang may project yan. Yan po ay project ng national yan. DPWH po yan. At naabutan na ng ating butihing mayor kung saan ito'y kanyang kinikwestiyon dahil mali ang pagkagawa. Kaya ano bang manamumulitika pa, please, nawala na ang politika sa Binmalay, nakabaon na yung mga nangyari noong nakaraan. At dapat wag lang gisingin dahil nasa tamang lugar ng Binmalay, maliwanag na, malinis at wala ng korupsyon sa bayan ng Binmalay. may mga gumigising pa ba sa mga isyung ganyan? Oo, yung ating writer ng Country Bill Online, dapat isipin na nakabaon na yan, tapos na yan. Isipin nila dapat yung kabutihan ng bayan. Kung mga good leader o good writer kayo, sabihin yung patungo doon sa future. Hindi yung babalikan para mag-away-away uli. Hindi po pwede yan. Nakambaon na lahat yan at isipin natin yung pagprogreso, pagpapaliwanag uli o maliwanag ng Binmalay, papaliwanagan pa uli para mas maganda paraan ng balibalin panayaman subalin na Binmalay, Partner RJ. So, ibig sabihin yan na Sir Leon, tahimik na ang issue sa politika sa Binmalay sa ngayon. Tahimik na, Partner RJ. Nakikita natin na tahimik na at patungo na ang Binmalay sa lahat ng mga ganda. Maliwanag na, wala nang problema sa mga pinansyal.
protektado lahat ang mga ari-arian ng Binmalay. Ito nga, number 11 ng Binmalay, Mhm. kung tatawag natin ari-arian, kaya nakikita natin yung progreso, asenso at lalong kung saan nakikinig ating buting mayor sa mga kailangan gawin ay ginagawa niya paano lalong gaganda at tahimik na paninirahan ang bayan ng Binmalay. At parang may nagsasabi na hands-on si Mayor sa lahat ng bagay at may nagsasabi na napaka-stricto ni Mayor when it comes to yung pagrekisa doon sa mga papeles ng mga lahat ng pwedeng rekisahin na Sir Leon. Alam mo, ang ginagawa ng partner ni Mayor Partner RJ, Mhm. nakita natin yung bunga ng pag-istrikto ng Mayor sa lahat ng mga kasi ayaw niyang ma-IOM. Okay. Ayaw niya na ayaw na mapapasubong ating mga empleyado Aha. na makakasali sa mga kasuhan sa mga papeles. Aha. Ayaw magbabalik ng pera dahil alam niya mga proseso, ayaw na ayaw ni Mayor yan. Kaya iniwasan ang graft and corruption, malinis lahat ng papeles, di na ni Mayor na lahat ay nasa proseso, partner RJ. So, mayroon siyang mga tinitignan about legality ng lahat ng ginagawa. Kaya siya na mismo ata yung parang nagdidirehe at kung minsan tinuturuan pa yung mga iba't ibang department heads ng gagawin para maiwas doon sa sinasabi mo nga na baka mamaya magkaroon ng disallowance o kaya question sa mga ginagastos. Ganun ba yon, Sir Leon? Partner Aldi. Kaya, ayan, anting mo ngayon, malinis ang ating mga proseso, malinis ang paano natin na mga lalo sa bidding, yung mga ganyan, dapat nakaproseso, partner Aldi. Kasi dyan nagmumula yung mga disallowances o EONs ng bawat bayan, partner Aldi. Di ba may certification ng COA na walang disallowance ang Binmalay ngayon? For 4 years, partner RJ, wala pong disallowance ang Binmalay. Yan po ang na-report ng ating COA department na malinis ang bayan ng Binmalay kahit EOM ay wala, partner RJ. Ano yung EOM? Sa kaalaman ng mga kababayan natin. Parang may mga kulang na papeles Okay. sa proseso, yung pagkagawa ng isang proyekto kaya nagiging EOM, kaya mali ang implementasyon. Yan ang nagiging EOM. Pati yung mga may nakwento nga sa akin na may mga negosyante diyan na talagang nagsasabi na stricto man daw si Mayor, talagang tama naman yung kanyang mga kini-question diyan at talagang naaayon sa batas. Kaya yung mga negosyante bumibilib kay Mayor Leon. Hello? Nawala. Kasi may nakausap tayo dyan, nakapagbulong sa atin na iba talaga to. Iba itong si Mayor. Walang, halimbawa, siguro sinusubukan din na i-shortcut yung mga transaksyon para mapurbahan yung kanilang gustong gawin dyan, pero hindi sila lumusot. Kaya sabi nung kilala natin, bilib ako. Talagang kung ano yung dapat gawin, iyon ang dapat sundin at sundan. Walang shortcut. Kaya pala siguro sinasabi na stricto si Mayor dahil ayaw niya ng shortcut. Kailangan dumadaan lahat sa legal. Di ba, Sir Leon? Yes, partner RJ, lahat legal, procedure, lahat yan dapat, partner RJ. At naayon sa papel. Kumusta naman ang ating mga senior citizen diyan? Kasi kumusta naman yung yung support na binibigay ng LGU sa inyo? Alam mo, maswerte ang ating bayan ng Binmalay dahil ang ating buting mayor ay very supportive sa ating mga senior citizen. Tulad niya, meron tayong sariling opisina, may sarili tayong mga staff, may sarakan na tayo para lahat ng gagawin natin ay may mga gamit tayo, partner Jerry. At may mga, kasi hindi na ko magagawa mag-isa yan kung sa karami ng mga senior citizen sa bayan ng Binmalay. At Marami po, mga 11,000 na kami. So, abot na kami ng 11,000. 11,000 ang senior citizen. Kumusta naman yung dumadami ang ating nagpapareisyo ngayon, sumasama sa ating organisasyon dahil nakita nila na may nagagawa tayo sa bayan ng Binmalay. Kumusta naman yung mga benefits, Sir Leon, as ikaw ang presidente diyan? Lahat naman
nakukuha, partner RJ, kaya sila ay masaya dahil ito po yung aking tinututukan at ako po pumupunta sa lahat ng kanilang meeting para i-explica sa kanila kung ano mga kailangan at kung ano ang dapat na gawin nila, partner RJ. Yung ating chief of police ata dyan, bago, Sir Leon. Si Lieutenant Colonel Saigo, medyo magaling sa atin at medyo aktibo sa atin na bayan at ito'y ginagawa lahat ng mga paraan kung paano maintan natin yung mga walang helmet, yung mga nagsasakay ng mga bata sa ating motorsiklo at mga muruso. Tingnan natin at saka mga drive on reckless. Tingnan natin yan, palagi may checkpoint para, alam mo, itong ginagawa ng ating pulis ay dapat isipin natin mga ating babae na ito'y para sa kanila. Para sa kanila to, partner RJ. Oo, kasi alam mo kanina pala, Sir Leon, may nadaanan akong aksidente, kaka-aksidente pa lang, isang tricycle diyan sa May Gayaman, nandun pa yung pasahero sa loob at yung driver nasa daan. Isang yung alam mo yung yung mga modernized jeepney, yung mga bus na blue, at yung tricycle napataob sa kalsada. So yung mga aksidenteng ito, beyond the control of ating mga otoridad. Pero alam ko mabilis naman yung kanilang pag-responde sa mga ganitong nangyayari. So kumusta naman yung traffic situation dyan? Parang nadaanan ko rin na kasamang kakapartner Leon. Maganda po ang Oo. ating dahil ito po nagagawa ng ating mga kapulisan, lahat po ito ginagawa nila, kaya ito yung ating nabibigyan ng pansin dahil ito tinutukan ng ating buting mayor, partner RJ. Lalo na yung dyan sa may Kurambang, nakita ko rin kanina, may mga inilagay na mga barrier, kaya hindi na masyadong matraffic. Oo. Kaya nakikita ko na lahat naman ng problem dyan, binibigyan ng solusyon. Siguro, talagang antay-antay lang sa mga ibang kailangan bigyan ng solusyon dahil syempre hindi naman yung tampulan niya kwanda salita na Pangasinan. Lahat yan kailangan ang masusing pag-aaral. May hasag-pasag ba kwanda, Sir Leon, di ba? On partner RJ, kato na aralan na mga sa kapulisan tayo, si Mayor Paano Tigawan Mangbalat, na minimize agad na yarit aktual na nagkarami ko rin, i-minimize tayo na nagkartay medyo na Daisat. sa traffic. Tantama, labay minipadatan niya, no piyesta si pansarado labat, na total na isarado tan no February 1. Okay. Talapod, nagawa, sulibot, nagawa, parada, bali na binmalay. Balan ang may agaw na kalutan, kapal dolabat si Lucas ng Sakuban Talapod, ang tulabay ng Mayor, yung pawala ng emergency at makaharang ilaratang katon. Si Mayor na nito namin, ito pasabilidad, no paano niya amay gawin niya marakap, yan na puso amay na naabala untuk kamanira no agaw na pesta at bali na binmalay. So, manasinger laman na yan. So, kumusta yung preparasyon nyo tan, Sir Leon? Datan partner, pala siya preparasyon tayo, talapod, sample agaw. So, activity tayo at bali na binmalay. Uno na, amin 24 la, pabingo, 25, agaw na pisasalamat, 26, to the night, 27, Arayakin tayo, araya so sinay tan, DBC manutumbukan latan sa ibalag amay uno, talapod amay February 1 sa Diyan Kaposan, commemorative parade, diyan nga naman nagawa sulibot, tan diyan labi, binibining bingmalay partner RJ. Tan amay highlight na February 3, amay kalutan na dalan, partner RJ. Oy, so balita katay kalutan na dalan at o 5 kalot. Wala ni ray sorpresa tan na kapatner Leon. Ya naala na sara may mibiyang sa tanya kalutan. Partner RJ, antam sa kalutan tinatan, at wala ra so raffle ticket. Man, raffle ticket. Wala rin na panaluan. Sa intermediate ba, wamalatismo, eletsyon manok, tilapia, bangos, walay pondador, walay soft drinks na may balag, tan.
sa nakatuya na imbitan sa Syakul. Syakul. Ang sikat ya banda, ya medyo marakip ta si tugtugan to unabot na sakit ng kapaldon oras aliwan limited so tugtugan to ng kansyon partner Algitan wala rin lokal ya artista yung sabi nagbayan na binbalay. So atan at open for all, Sir Leon. On. Para may gabay dahil mga leg reels. Minata na imabot kami 350. Ya ticket, ay balat, labay paruntalan sa akin tutuya. Mga lakay ticket mo, bayaran mo ni anti-serilisyo ticket na may rap sumampareserba, partner Algie. Sa balita, sold out lang mo, Boss Leon. Sir Wala Leon. magnira, so akira, tan, saya nagtuya, may raffle, wala raffle na alada. Kaya pa-price tayo at saray, on baloy, aray mga lina ticket. Natapot ko pa, siya pa yung chairman natin na piyesta tayo. Sa kalutan natin si Madam Gina, at sakit tayo ya membro, asistan ni Ma'am Gina, dapat plano din maong susaya ng Krista tayo. Dahil namin kayo pa natin, at sa senior, kasi guest tayo, at si Congressman Mila Makapagal. Pamanoy. Ay, magsaysay. Magsaysay. At may party list na national na aray senior citizen partner RJ. Apula nun na presidente magsasaytan, siguro. Nayari siguro, pero medyo senior mo lang. Senior. Pero sekonda si Sir Leon Elorde, singa aliwan senior kwanda mat. Nasa nagdadalayan kwang kumat. So, kidding aside, Sir Leon, kumusta mat? Iraramay kabaloyan titanya maninegosyo ditanad sa Binmalay. Kumusta kipapasan da? Okay, nananangan mo na mayor, tamlay mayor, nananangan to namin kiratan sa sutasyon. Sabado, ang simba, kung liliber-liber, susay na narotin mayor, piano, nananangan to namin, ang tura may kailangan. Nagbalay lang sa rating dyan market vendors, nananangan to dapat maliliwawa, dan malilinis, kung tanira partner RJ. So, dyan saya na kaplusan siguro, dakalay tutan na dalagsab na munisipyo, raramay man proproseso, man re-renew na saray, mambabayar na arrears sa saray ang kaplusan na singako na nang dakol sututan natin na Sir Leon. On, partner RJ, na ano, so munisipyo tayo, sa nata, wala kakasalan ng mayor at duwara, dahil nasumpal to, pumadre kapitan, ang tamla, agaw na lunis natin, partner RJ, busy, si mayor, ang tamlata na may-amay, yung nasingles ka to, ang sumpa kasi, makaloob at munisipyo, partner RJ. Tanagaw mo't na regular session anto nasaray kabyangan na wala da sangguni ang bayan. On, sa RJ. Yes, dyan da saray ang kapresan naninang kumot. So, maong relasyon ng mayor, tan si Vice Mayor, Sir Leon. On, malagam natin sa relasyon na saray sanggunang bayan tayo, tansaray, tasay, isyatura tayo, partner RJ, dahil alin ng kumay, ulupan, tanamay, tula ng opisina, manutong natin mayor, nagtumay plano, yapang parakap, lalo na Binmalay, partner RJ. So, singa ni baga natin na kapag partner Leon, maraan natin, so saya panamaloy, da balay na Binmalay. On, partner RJ natin, marakap natin, tananan ng tayo may susto, yapanag serbisyo, nanang mo, may project natin, at sa ba barangay, igaga po ng mayor na may paliwawa, madami na barangay, at sa may gagawanda na akabalagira na ipapasindaya solar at every barangay na natin, na piano maliliwawa sa Binmalay, marakap at maraan, yapanayaman na saray, tagal Binmalay, partner RJ. So, atan, ang gapoy mapapasana all, talagang sana all barangays sa kapartner Leon. On, siyempre, si Mayor, Lieutenant ni Mayor, ang tamlatan, sana all, ay bayan muna, bago sarili. Dahil sa kabibalan ng Oscar, dahil senior citizen, sana all, ang gapoy masahol. Sana all ang naiter yamin so benepisyo sa nga uman na so gabay mo niya iba nga. Dapat, dahil gawatin na senior, pare-parehas si awatan, kasi para may dapat yung mga partners, RJ. Okay, marakatan. Tawala may kondalante, no man sirbi kay tampulan, tan tapat, talagang nasa gunggo natutan at sa may progreso, nasa kaya
lugar. So as Oscar President, personal ito po ko si Campos Leon. Amin mo't problema nga po mat sumani-intrigad si Katan. Kaman si babak lang di partner ang sikara, yan ako sasabi siya, malit, palungkot anta, nuli kakulangan ko, onto ka manirang tangaton, panggagawang kuray, rekomendasyon, onto reklamo ra, dan onto ra may kakulangan ko o, takapuyan ko, yaman sisilbi bilang Oscar. Kasi ditangkaw balag Oy. as a leader. Dapat ano tamo suman-accept, to talaga ama, no ginandi, wala rin mandudra, kulang mula ra, araraman su inggit, mamatay sana sila sa inggit. As long as gagaw may trabaho. Oh, basta dos ligagong mo, duga ka, tuwan kami sa gagong mo, pangkamo. Oh, niwa narap. Okay, talagang duga may ibabaganan Sir Leon. Basta wala ka duga, nasa tama ka, bayaan mo na yung mga basher na yan. Mamatay sila sa inggit, bayaan mo na sila basta tama ang ginagawa mo. Di ba, Sir Leon? Oh, nung tanah panradya may dapat matuto kang Magpakumbaba. Ang pupunta sa kanila. Hindi mo pwedeng sila ang pupunta sa kung alam mo, bababa ka sa kanila para maintindihan kanila, partner RJ. Okay. Yan ang gawain ng isang totoong leader. Di ba? Iba yung leader sa bus di ba? Pag leader ka, matuto ka makinig. Hindi ka pwede maging boss. Dahil dapat, kung maging boss ka, dapat ikaw ang unang masusunod. Ikaw ang dapat sumunod kung anong tama. Pero pag leader ka, handa kang makinig. Parang gano'n. Partner RJ. Okay, parang gipit na tayo sa oras. Yung mensahe mo, partner. Sa Saraya, nasa kupan tayo, yaran na debal na binmalay, sa listeners na sa programang bagong programa tan PMA, yaran na binmalay. PM. Taratang may aksyon tan, may marakap irang serbisyo ng Mayor Tenderera, dahil ng taan, ng turay tariwang balita, nagagawan munisipyo, kan ang turang aktibidad na binmalay. Kan naman, sa radyo'y mansurihi, ng turang maninang nyo, aliwanan kagagawa o aliwanan empleyado, yagagun na i-report yung jalaban, dahil agaw o sa bintambol ka rin meron katon. Saraya, kabulayan milbali na binmalay, na sara arumya pasen, salamat, masanto samat, agawits kayo, na boss ay namir ko sa mo, panunong tilamat, dan, God bless to everybody. Okay, thank you, partner Leon Elorde Castro Jr. Yan sa Binmalay, Pangasinan. Actually, sa mga susunod na araw, magkakaroon din tayo ng pwede ninyong tawagan ng sariling text line ng palatuntunang ito para at least nasultimot sa ratay concern nyo dita na balay na Binmalay. Programa na PEM, paninilbi ang agresibo at matapat sa Binmalay. Amigo yo, RJ Vera Jimenez at your service, Jada Technical Control, Engineer Nexon Dakal, Jalabat DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito. PAM sa Binmalay. PAM sa Binmalay. Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM sa Binmalay. Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. PAM sa Binmalay. Ikaw at San Miguel Pale Pilsen. May history kayo, no? Sabi ng